Welcome to mt.titlis! Hi guys! Hi! Hi sir! Uupo dyan. Hi! Hello, sobrang ganda. Hindi sapat yung video at pictures to describe and to translate yung beauty Hindi na ako makapagsalita. ng Switzerland. Sobra. Hindi ako makapagsalita It's sa getting lamig. thinner. Sobrang hirap namin pero sobrang enjoy everyone. Hindi ako makapagsalita sa lamig, pero hindi kayo makapagsalita sa ganda. Pero Ay, sobrang grabe. ganda. Solid. Kulang sa picture. Hi guys! Hi! Freezing na, freezing. Hi guys! Sa yung... Dito yata yun. Hindi ba dito yun? Super lamig. Hello po. Berna, magay ka dito. Hi, Jasper. Yan, boys. Amazing! Hi kayo dyan! Hello. Neil! Ayan na, wait. Oh my God. Hi Jean! Hi Happy! Hi Lolo! Parang takot ako dun sa high ko. balance. Hello! Super ganda! Hi guys! Super ganda! Welcome to mt.titlis! One eternity later. Yan, palabas na ulit. So, second activity for this day, no? Second day sa Switzerland. Then, second activity kanina. Punta tayo sa mt.titlis. Then, ngayon, walking tour around Lucerne.
So, let's go. Baba na tayo. Bye! See you! A few moments later.